Full tank kuya. Opo. So yun guys, sit tayo. Pagas lang tayo, no? And yan, napakaganda lima yun. Napakaganda dito. Nakikita nyo. Dadaan tayo dito ngayon sa Duterte Road. Tinatawag na Duterte Road. So actually, hindi pa siya totally nang tapos. Pero pwede na siyang daanan. Kaso, parting dito. Yan. Ayan guys, oh. Woo! Ayun, anong ganap nga pala tayo, ano? Ito, Sunday ride. Normally, ginagawa ng mga riders pagka Sunday. Usually, sustansang rota yan. Merong rotang Patitinan, merong puntang Isibis. Tapos meron yung mga kasama ko sa Urban Motovlogger, yung nakikitahan ni Long Six AC. So yun guys, at nandito na tayo ngayon sa may puli na ako dumaan ng sentrong Ligaw, mahirap na din. At grabe tagtag dun guys, tsaka mapapalayo kasi actually pag dito tayo dumaan, nasisi na ang labas natin. Tapos konting kembot na lang yon. Pagdating natin sa may crossing ng mga nasisi, is kakanan tayo. Then dire-diretso na yung papuntang sa Blue yun. Diba? Nakalis na tayo ng oras papunta doon at gasolina. Then nakaiwas pa tayo sa, diba? Mindset ba? Mindset. Kala mo ang ganda ng daanan, Jet! May mga hidden portal. Hanip yan. Pero napakaganda. Bumawi sila sa views. Ganda. Mount Masaraga nga pala yan guys, no? Kung nakikita nyo yan nakatago, Mount Masaraga yan. Tapos sa likod natin, sumayod. Kala mo, pulidong kalsada. Lubak. Yan guys, dito na tayo. Barangay na Sisi, Ligaw City. Yung binabaybay natin ngayon na kalsada, ito yung shortcut Ligaw papuntang Tabaco Albay. Dito kadalasan nadaan yung mga galing Manila na nakamotor na taga First District. So kumbaga dito na yung pinaka-shortcut nila. Hindi ka nadaan mismo sa Second District. Kaya naganda pa dito, walang gaanong sasakyan. Ang marami lang dito tao, tapos aso. Yan lang ang iiwasan nyo dito. Ganda ng daanan, no? Barangay Tambok. Grabe, lamig. A few moments later. What we do here is go back. Ayun guys, nandito na tayo, Tabaco City. Lapit na tayo guys, bali 1 ligo na lang. Isang kanto, 1 ligo, tapos bakit na yun. Buti naman at nakisama sa atin ng panahon. Nako. Maraming salamat. Mother Nature. So yun, mamaya papakita ko sa inyo kung saan tayo parte sa Mayan. Malamig na dito. Dapat pala nag-jacket na ako. Windbreaker pala dapat gamit ko dito guys. Ay, Diyos ko, wala experience. Sakto yan, ang daming luwak. Pag-second patrol ko, kinabahan ako dun pero very slight lang. Very slight. So yun guys, at proceed na tayo ngayon dito. Bakit na tayo ng skyline. Pago, grabe hamok. Yeah. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. Matatagpuan ng Mayon Skyline sa lalawigan ng Tabaco City. Meron itong taas na 2,700 feet from sea level. Ang klima dito ay maaaring ihambing sa klima na meron ng Tagaytay. At take note guys ha, sa mismong Mayon Volcano nakalagay ito. We are now officially here in Mayon Skyline. Dito tayo sa taas. Holy Rosary Mountain. Baby, you give me ice Dami, and sabi na. fire. You're giving me Dami, wind dami. and rain. Sabi na. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
parang sabog? Sabog lang. A few moments later. Paano? Di pa ako gwapo? Yan, dati na. Sana all. Wala dito araw-araw. Ngunit ganda. Magminsan lang sana, sir. Pag minsan man lang. Kahapon, sir, maula. Ngayon man lang nag gumandang panahon. Opo, sir. Tabako na to, ano Noy? Sakop na to, sir, kung tabako. Bago na siya dito guys, no? Kung makikita niyo meron na nito. Kasi before, nung pumunta ako dito, kasama ko si Mrs. Pumunta kami ni Mrs. Wala pa to. Itong parang tent na lang ito. So, baba na tayo. Hindi na natin sulit yung drone shot. Pero okay lang. Next time naman. Souvenir. Mas magkano sa ano to? 80. Wow. Entombed in my mind, can't seem to break away. So yun guys, pababa na tayo. In time, thinking about better days. Sobrang lakas ng hangin guys, di ako nakapagpalipad. Ano? Correction. So yun, at least meron na tayo napuntahan na hindi na tayo nasinong ngayon ulit. Yun, nasundan na yung katanduan sa size natin. So dito ko na tatapusin ang ating vlog for today guys. Very quick lang naman. Very quick ride. Kumbaga pantanggal ka lang naman natin to. So ito na, tatapusin ko na. So that's about it guys. Ito nga pala si Brum Brum Moto Vlog na nagsasabi nun, travel is life, coffee is good. Yeah.